What's up mga karil? Nag-nature trip na naman pala kami at may na-discover kaming bagong falls dito sa Bicol, sa Malinaw, Tabaco, Albay. Ito na pala guys yung daanan papunta doon sa falls. Dadaan kayo sa palusong na daan, tas may maliit na ilog na dadaanan, tas sa akyat ulit. Mga 5 to 10 minutes andun na kayo sa falls. Ang pangalan pala guys ng falls is Palali Falls. Dito to sa Malinaw, Albay, Tabaco. Ang ganda guys ng falls, bale 2 to 3 times ang taas niya sa Vera Falls kung nakapunta na kayo ng Vera Falls. At dyan, umakyat kami dyan sa malaking bato at dyan kami kumain. Dahan-dahan nga lang pala sa pag-akyat guys kasi maliit lang yung tutungtungan at saka medyo madulas. Bali dyan na rin kami kumain guys. Kumuha lang kami ng dahon ng saging tsaka biglaan lang kasi yung lakad namin, bumili na lang kami ng ulam tsaka nagluto ng kanin. Pagkatapos kumain may dala-dala kaming 3 bilog tsaka tang. Diyan na rin kami kumuha guys ng tubig na iinumin namin kasi sobrang linis at saka ang lamig. Nung unang kita pa lang namin guys, na fall kami agad dito sa Palali Falls kasi ang ganda talaga niya at ang taas ng falls. Bale, mas maganda pala dito pumunta is umaga pa lang. Kasi pag hapon na or tanghali, ang bilis dumilim dito guys kasi napapaligiran ng mga puno. Bale, 4 PM pa lang kami umalis, medyo madilim na kaya mas maganda is agahan nyo pumunta dito para ma-enjoy nyo yung falls. Ma-enjoy nyo yung bonding nyo ng family, friend, or kayong mag-joke.